Blacky Nit. Oh my God. Ang hirap talaga. Pag ngayon ka lang ulit makapag-Manila. Yeah. Kasi nila ay 10. Guys, naghihintay kami dito isang tabi. Naghihintay kami ng lalaki. Char! Ay, mga nagagandahan natin kasama. Ang nagagandahan natin kasama. Pak! Kung busy-busy yung dalawa, pakikipag-chat sa kanilang mga jowa. Medyo muna tayo. Ganda lang sa Manila, ano? Nakakatuwa, ano? I'm with my companion. Kasama ko ang aking mga ka-branchmate ng MINISO. So, ngayon, papunta na kami ng hotel. Kailangan, alam nyo na. Pero bago kami pumunta ng hotel, make sure muna namin bumili ng food at i-take out na lang at sa hotel na lang kainan. Dahil baka maiwanan kami ng MRT. Dahil meron silang specific time kung hanggang anong oras lang ang MRT. So baka malate kami, hindi mo makaabot, hindi mo makasakay. Wala kami tutulugan. Alright. Ay, medyo nakakapagod guys, you know. Pero okay lang, kahit pagod, we still pogi at maganda pa din. Nagsasalita na ako mag-isa dito. Yan, ako natula ako sa lugar ng kamay nila. Okay, so dyan muna kayo. Kita-kits tayo later. Thank you. Welcome to Kabayan Hotel. Ay, bongga na ka ano? Maganda siya. Ganda siya, girl. Oh. Di ba nag-tour muna bago kumain? Diba? Oh, okay na siya. Ito ng window. Yun lang ang ganda. May window pala. Oh, here. Ay, wow! Ang ganda sa labas, girl. Kaso mainit. Okay lang. Medyo mainit. Open na ito ng bintana. Aircon na lang dito. Guys. Ganda dito, guys. Oh. So, may idea na kayo pag pumunta kayo ng hotel. Alam, may tubig tayo! Ay, may water! Kasi ibang room daw walang water, di ba? Parting tanga. Yan, nagbabad na ako ng shoes. Saan ba tayo magpipi? Tapos yun yung mga bagahe namin. Yan, naghubad na din ako. Medyo napagod tayo ng konti. Sa haba ng traffic sa Manila, hindi mo iisipin yung traffic. Pag ganito yung uuwian mo. Sabi bawal ng picture ang kaya Malinis. Ganyan, diba? kailangan. Ito pa lang, sorry. Siguro. Lambed. So guys, dyan na kayo. Thank you.
naman ang panibagong araw. Day 2 sa aming learning center ng MINISO. MINISO. Sa MINISO. Ganun. Ito yung mga kasama ko. Mga nagdadaldalan sila. Dahil, wala na. Maaga pa kasi. So, dyan muna kayo guys. Thank you. Hi guys! So punta kami ngayon ng mundo ng kalawakan. Siya! Kasama ko itong mga magagandahan at nagagwapuhan. Ikot-ikot lang, no? After ng training, gala-gala muna. Medyo nakakapagod, pero okay lang. I think sa dulo. Sa dulo yun. Hoy, kaway naman kayo! Hello guys! Please don't forget to follow, like, and share. Cha! Don't forget to subscribe my channel. Thank you. Don't forget to like my subscribe. Guys, ay medyo haggard na kami. Kasi kanina pa kami naghahanap ng SIM at saka naghahanap kami ng alam na, lalaki, ganun ba? hindi naman sa lalaki. Oh. Yung mga alam na, yung baby boys. Baby boys pala, hindi lalaki. Ayun, di ba? Pakilala ko Ano sa ba sila? kanila. Hi, my name is Ariel. Ariel? I came from Cagayan City. Wow! Yes. Cagayan de Oro City siya. I'm here in Manila because I have a training. Wow! My English siya. goodness. English speaking to. Yes, of course. My Minsan-minsan beauty kailangan is, nating mag-English. No? my beauty is come with it. Wow! My Anyway guys, thank you, thank you. Baka dyan. Sa elevator. Ang galing masira. Oh. May that... We're home. Lupas ka na. Sorry. Oh. Let's go. Oh, thank you po. Nakauwi ng ligtas. Hala, ba't wala yung mga panty ko? Char! Lock mo yun. Nilagay dito. Alin? Maghahabad ka na? Oo, maliligo ako, girl. Umaya pa naman. Pahinga muna konti. Kalit ng kwarto.
Ayoko nang picture ang gusto ko video. For sure. Sorry ha, kasi picture ang gusto ko. Sa kanya. Sarap. Sorry ha. Mas masarap here. Char!